Hello kaluliwa kang karayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page kadagiti amin nga managers, advisors, admins, founders, and viewers, followers iti daytoy nga Facebook page kakabsat. Isagot ko daytoy nga kantak ken ni Mami Josie Baghaw iti wedding anniversary da ken ni Sir Silvestre. Happy anniversary, Mami Josie Baghaw. Thank you very much for your support to our Facebook page. Kung tunay bang siya ay nalimot mo na, mga yakap niya at tiyapos, naaalala mo pa ba? Ang pangalan ba niya'y sumasagi pa rin sa iyo? O tunay bang sa ngayon mahal mo'y tanging ako? Ang mga yakap ko ba'y singinit ng mga yapos niya? Kung paano siya noon, ako ba ay ganun din ngayon? Ang pag-ibig ba niya'y singtamis ng aking pagsinta? Paano ba siya noon? Paano ako ngayon? Kahit na ako'y di mo na minahal, iya'y aking tatanggapin, ika'y lalong mamahalin. Ngunit ipangako mo lang, ako'y di mo bibiguin, at ang iyong pag-ibig, ako ang muling aangkin. Ang mga yakap ko ba'y singinit ng mga yapos niya? Kung paano siya noon, ako ba'y ganun din ngayon? Ang pag-ibig ba niya'y singtamis ng aking pagsinta? Paano ba siya noon? Paano ako ngayon? Ang mga yakap ko ba'y singinit ng mga yapos niya? Kung paano siya noon, ako ba'y ganun din ngayon? Ang pag-ibig ba niya'y singtamis ng aking pagsinta? Paano ba siya noon? Paano ako ngayon? Ang mga yakap ko ba'y singinit ng mga yapos niya? Kung paano siya noon, ako ba'y ganun din ngayon? Ang pag-ibig ba niya'y singtamis ng aking pagsinta? Paano ba siya noon? Paano ako ngayon? Ang mga yakap ko ba'y singinit ng mga yapos niya? Kung paano siya noon, ako ba'y ganun din ngayon? Ayan, thank you very much for watching, guys.